pa vlog. Joke. Ate, ano pangalan ng channel mo? Ay. Oh, ito ang video. Pusan mo yan. Aha. Yun to. Rock. Ten minutes bro. 10 minutes? Oo. Ay, steady mo. Bukod edit mo na lang. Tapos, steady. Papatay ko na to ah. Yan ang ating plants ng minamasin. Patrol niya rin talim. Ah, meron pang isa. Gilid. Isa pa dito. Okay. Six. Siyempre. 6, ano sa... Ah, Exact 6? oo, wala din oras. Dapat ka doon. 30. Set mo na agad. Sabi mo, mag-prepare na kayo. Ano tatlo yun? Alam niya. Hindi, mag-gawa na yun. Baka maghintay ka dun. Bagay, mag-paiwang ka na dun eh, no? Wala, 8 na naman darating yung mga yun.